Alam nyo mga kabisyo, minsan isang maling payo lang ang kailangan para tuluyang maligaw ang isang tao. Dahil hindi lahat ng mukhang masaya, mukhang exciting o normal lang, tama. May mga desisyong ilang minuto lang gawin pero habang buhay na ang kapalit. Katulad ng nararanasan ngayon ni Kuya Lester sa ginawa sa kanya ng pinsan niyang si Kian. Ang pagkakamali ay maaaring maitama pero ang buhay na nasira dahil sa maling impluensya ay maaaring hindi na maibalik kailanman. Influence mga kabisyo. Influence. Kung lalabas tayo sa kwentong ito, mararanasan nyo yan kahit sa social media. Hindi dahil malaki yung following, hindi dahil exciting tingnan, dapat normal na nating ginagawa. At the end of the day, we always go back to our values. Ito ba ay makatao?